na guys! Ang lamig! Sa Amazon! Hi everyone! Welcome to our YouTube channel! So ayun guys, may iniintay kami galing sa Amazon and nag-iniintay namin yung order namin na ring lights and LED lights. 3 days namin siyang iniintay na, di ba? Yeah. Excited na kami! Yeah! So yun guys, wait, may nag-bell. May nag-bell na! Aray, sakit! Tara na guys, sundan natin. Punta na namin guys, labas Wait, muna kami. lalabas muna kami guys. Ano na guys, ang lamig! Sa Amazon! Cheers! Shout out Amazon! Baka naman sponsor! Yeah. So yun guys, nakikita nyo ba? Ang gagawin natin ay sanitize first! Sanitize. Yan, sanitize. Asan yung ano? Para clean. Dito na, mami. Yan. Asan yung ano te? Gunteng. Kutsilyo. Ato Yan. chilo. Ito guys, nakuha na namin siya and para tawag doon para safety first, nilagyan natin ng sanitizer. Ano naman sanitizer, bigyan nyo kami sponsor sanitizer. Open natin guys. Dahil lang time, wait lang. Dahil lang pamagat na, dahil lang content natin ngayon ay unboxing lights and headlights. So yun guys, bubuksan na natin. Pwede naman sila. Pwede pa. Shout out sa inyo, may paglogo na kayo, no? Hoy, ganyan lang siya? Mami, Ganyan lang siya? dalawa. Guys, may pang maganda na ng ano namin. May pang TikTok na guys. Tapos ito guys, ring light! May pang TikTok at abang vlog na! Sana guys, sana guys, Supportahan nyo kami guys para matutuloy-tuloy namin kayo papasaya sa vlog namin! And guys, sana balang araw, sponsorin nyo na kami. I'm joking. So yun guys, simulan natin mag-open. Kunain mo natin to. Sige. Ay! Oo nga, kunain mo natin to guys. Sige. Oh, ganyan lang siya? Opo, mami. May remote? Opo, mami. So, ito lang siya, didikit lang? Opo, mami. Sa wall. So yun guys, Thank ito. you for choosing. Sana mo Guys. maganda yung quality, di ba? Oh guys. Hoy, sino yung kaninong shop to? Kaninong shop to, mami? Shout out natin. Doon lang sa Amazon na account ko makikita. Shop to ng Amazon, guys. Sa ano to? Basta, nakikita nyo lang daw. Search nyo. Andito sa details, papakita sa inyo, guys. LED lights. Ewan ko ano yun. Shop yun. Okay, sa ring light na tayo, guys. Yeah. Guys, ito talaga, set up natin ito. Para maganda. Uy, mabasag pa yung ilaw niya. Sige. Alam mo ba, guys? Kala namin, ito palang i-deliver kasi ang laki ng box. Oh, sobrang liit pala pag binuksan. Puro Oo, lobo. puro lobo. So, yun guys. Gusto natin ito. Nalaman na. Ang wala labas ay tripod. Tripod ito, mami. Tripod. Buti lumalaki na. Asan yung ilaw? Wala? Gusto niyo ilaw, mami? May problema tayo, guys. May problema po tayo, guys. Yung Amazon, walang ilaw, guys. Inay, walang Ito, ilaw. ito. Ayun. Ito, guys. Ba yan, pinakapan nyo naman ang... Ang mahal pa naman yan. Tug. Guys, kabado talaga kami, guys. $35? Guys, mahal na to, guys. I-set Ayun, up na guys, natin. na. Ay, pwede siya ay sa ano, pang picture. Oo nga. Ayun, guys, no! Wait lang. Paano to set up, mami? Ito muna, oh. Ito muna. Yan, pwede sa maliit, pwede sa malaki. Yan talagang binili ko. Yee, Dalawa, guys. kasi yan, tataas yan eh, pagka... Mami. Tapos, iikot pa, mami. Sa taas. Oo. Oh.
Sige. Ang hirap naman ito. Guys, ang hirap pa muna yung setup. Eh, may ano dun, diba? Tutorial daw. Ayan, tutorial na ako. Hindi, sa ano yan. Guys, ititignan mo namin yung tutorial, guys. Ito, wait lang. Ito, ganito. Guys, di talaga kami marunong mag-ano, guys. Si H2O. Guys! Ang doon. Hindi, kailangan natin ng ano. Wait lang, guys. Nagkakandirapan po kami. Guys, ang hirap, guys. Dito na ba pag sobrang excited, guys? Ganyan, tapos ganyan. Eto na, nakalagay. Mami! Gaganin to do daw. Ay, gaganto. Hindi hilahin mo. Luwagan mo muna. Yay! Ito na siya. USB siya. Saan lalagay? Ay, tika pa eh. Tika. Hi, guys! So, yun, nagbabalik na ulit kami, no? Sobrang excited namin. Hindi na kami magkasabay-sabay. So, yun, guys, ito ay Tripod tayo. Pantayo na. Tapos ito, guys, monopod para sa cellphone. Sa salamin. Selfie stick, guys. Selfie stick. Tapos may ano siya, may Bluetooth siya. Charger. Automatic. Tapos charger. Hindi charger to. Ano yan? Charger mo. Saksakan ng ano. Mami. Ay, ganun ba? Tapos yung mga gulong-gulong Gulong-gulong niya, guys. Tapos ito, pang stand. stand up. Mirror. Wala ang ilaw. Pag sa tuwing mirror, no, mami. Tapos sa makeup, guys. Yan. Ilaw. Tapos yun, guys. Ito lang naman siya, guys. Ito lang ang mga kailangan. Isi-set up na namin siya. Mamaya. I-set up namin siya, guys. Papakita namin sa inyo pag na-set up na. Babalikan ulit namin kayo. Kailangan matanggal yun siya. Ito ba, mami? Here, you know about this one? Ganun mo siya ipapasok, te. Doon sa ilalim Mommy, yung where can I ganito. I'm going to take up something. Ayusin mo ulit. Ano pa yung ipapasok dyan? Dapat wala yung ganito. Hindi, ito siya. Kailangan to siya, ipapasok ito sa... Dito yun, mami. Hindi, dalawa nga siya eh. Pwedeng dito. Pwede dito. Oo. Teka. So, hindi ito. Ito, meron din siya, mami. Try mo siyang ipasok doon. Ito ata, mami, para dito. Ito, mami, ito nga para dito. Kaya, Malinaw, mami? Malinaw, mami. sige. Yung first time mo na nagka-ring light. So, yun guys, sa setup na namin yung camera ay yung ring light. At eto, papakita namin sa inyo, guys. Okay, guys! Sa LED light naman tayo! Kasi sobrang hirap gawin ng ring light. Alam mo ba, guys, nakaka-bad trip na nagkakandalito na kami. Pero guys, tulungan ni Mami, nakagawa kami ng maayos. At dito na tayo sa LED lights. Alam mo, guys. Let's go! Isindi lang, Try lang natin kung
okay, kung maganda. Hey, you forgot this one. Ilagay ko na ito siguro ang cellphone. Apo, mami. Yun guys, set up na namin yung ring light. Ang next namin ay, ito set up namin na Ring light! Sorry na. guys, red lights. Super excited na. Siguro na kayo sa baba. Guys, balikan namin kayo pag na-set up na namin. Kanya-kanyang kwarto. So, dito kami sa kwarto ng kapatid ko na si Princess and i-set up natin ang kanyang LED lights dito sa kanyang hawla. Hawla means it's house. Ay, it's bedroom. And guys, bedroom! i-set up natin guys. So, yun guys. Pink yarn. Kulay pink yarn. Pink yarn. Tulungan natin siya. Kasi bobo yan dyan. Kasi bobo talaga ako guys. Asan na yung Ay, may ano na pala. Palitan mo nga, di gumagana yan. Tapon mo na yan, di gumagana. Ulo. Ito guys, ginagawa kayo sa si ano niya. Alisin mo na sa lagayin, dapat na dinidikit mo na. Wait, paano? Ikaw nga dito ako magdidikit. Saan ba yung mga saksakan mo? Di ba dito? Ay, dapat pa ganun yan. Pa ganun. Ay, hindi. Dito muna lang siya kasi may extension ako dito eh. Sige. Guys, ano na natin. I-set up natin siya, guys. So, ayun guys, no? Ayan na siya. Nagsisimula na siyang magdikit. Tinutulungan niya ako magdikit ang taga-video. Dinidikitan niya na yung pader ko ng LED lights. Yay! Pan-TikTok yarn. Purpose lang naman yan, guys. Pan-TikTok. TikTok yan. Ano? TikTok yarn. Tingnan mo gano'n kahalaki itong kisame ko. Yun guys, no? Tamang dikit lang. Tamang dikit lang tayo dyan, guys. Babae ako, kailangan may bulaklak sa kwarto ko. Ano, guys? Ilayo mo nga sa akin pa yung ano, baka matapakan ko masira. Pakita ko na lang sa inyo mamaya, guys, kapag tapos na yung ginagawa ng ate ko, no? Hi, guys! Nagsisimula na rin kami sa kwarto ng ate ko. Tapos na kasi kami maglagay ng LED light sa kwarto ko. Ayun, no? Inaalis niya pa yung dati niyang LED light. So, Christmas light. Okay lang yun. STS hanggang sa magkaroon ng LED light. STS, may purpose ang pag-DTS, guys. So, tutulungan ko lang siya mag-alis sa kanyang kwarto. So yun guys, aalis na namin tong Christmas light and then nagsalagay namin na LED lights. LED lights. So, ayun
guys, simulan na namin magdikit ng LED light sa kwarto ni ate. Antayin ko lang si ate yung kunin yung LED lights niya. Ito na guys. Tcharan! Guys, yung kwarto ko kasi, may mga sapatos yan nasa labas. Nandudumi lang kasi. Pag naayos ko na yung kwarto ko, pag di na masama pakaramdam ko guys, ayusin ko ulit. Meron kasi siya ngayon, masakit puso niya guys. Kaya gano'n. Papakita ko sa inyo ang ginagawa niya. And guys, simulan niya na, no? Simulan niya na magdikit. So, tutulungan pa ba kita? Hindi ako na lang. Badyo ka na lang. Pakita ko kung paano ginagawa niya, guys. Ay, mali. Madikit siya dito. How can I put this one? Hello, paano? Pwede mo sa ilalim mo. Di ba? Ganyan? Ang tsaka tignan. Wala! Ayun guys, na nahirapan siya. Hindi ko alam kung paano pag binapit Gawing L yan. Gagana. Okay, tulungan ko muna siya guys. So ayun guys, nagsimula na kami magdikit. Inurong na namin. Kasi nga hindi niya alam paano diskartehan yun. Ayun, nai-stress siya. Masakit daw ang kanyang puson. Kaya na lang ko na lang. Why can you please help me? Dito, ano, nalala mo yung ano. Ganda ka lang. Basta ba? Bilisan mo. Wait. Napasama? Napakabadit ka naman yan. Bichi. Papa ba? Papa ba? Nandito ka sa mo siguro. Sobra ka. Kaya ang gusto ko dun eh. Sobra ka to guys. Dapat ang ganda dun. Ganda ka lang pa yun na putol. Sakto lang. Ako nga pa. Wag ganyan-ganyan lang yung LED lights guys, kasi pero mahal yan. Wire lang siya, wire. Pero dang mahal-mahal. Kapag dito sa Canada, mahal talagang mag-susi. So yung guys, set up natin siya at ayun na nga, isuksakan naman niya. So guys, pasuyo nga ng tape. Tape. Thanks. Ay, yung ano na lang pa yung ginawa ko.
na martilyo pala tayo. Pero ka ba nun? Tayo mo nga ito tayo. So, ayun guys, bibidyoan ko ng ate kababaeng tao, pokpok girl. Yun guys, no? Tamang pokpok lang. Haba niya guys. Saan nakikita niyo siya? Haba niya siya guys. Pwede na rin. Ha? Isa pa. Oops. Stress yarn. Ang daming tigawat guys, oh. Tigawat yung madam yarn. Okay na. Isak mo na. Sak mo na. Sak mo na. Ito yung guys sa pagsaksak ng kanyang LED light. Yan. Goods yan, goods. Yun. Let's get it on! Asan yung remote? Yun guys, saksak na. Papakita ko sa inyo guys. Tatapusin na namin tong vlog namin since tapos na rin naman kaming gumawa lahat-lahat. Yeah, Ayun guys, no? Masaya ka ba? Yeah! Bigla ang unboxing. Kasi talaga guys, sasabihin talaga namin yun. Mag-vlog talaga kami para doon sa Sunday. Eh kaso, ano ngayon? Webes. Yun guys. Ngayon siya dumating, kaya biglang vlog na din. So, ayun guys, see you in the next vlog. So, don't forget to Like, share, subscribe, and comment for more videos. comment for more videos content na gagawin namin guys.